Ayan sa mga bossing, working na. Sinurge na natin, nasa 9%. 9% yung battery niya. Ng tablet. Yung Mxs. Ayan siya guys. Ito yung LCD.
So guys, napalitan na natin siya ng LCD. For the meantime, ito na muna ano. Ito na muna ang LCD, yung for today's video. Ito na muna yung LCD, yung ano natin, priority. Ayan. So, in-order lang natin to sa online. So, galing pa itong ano, overseas o yung China siguro yun. Almost 1 week. Nagantay tayo. So, after ng 1 week, dumating na. Ito pala kasi yung ano, para sabihin hindi natin pinalitan. Ito pala yung pinalit natin. O yung luma, kasi may crack na siya or hindi na siya ma-touch. Gawa ng siguro sira na. Ayan, ayan, may damage na. Ito yung bago na. Ito yung dati. Ayan. Gawin natin. Naka-charge na diba? Naka-charge na yan. 1% pa lang. So, try natin i-open. Magbubukas ba? Yun. Ang problem kasi ito guys is yung sira niya, hindi na siya matouch. O talagang mahirapan ka. Gusto mo nang pupukin ng martilyo para gumana. So, huwag kayong gano'n, huwag niyong sundin yung gano'n. Mali yun. Ang gagawin natin is replacement ng LCD. So, order na lang kayo. Nasa almost 500 plus lang naman itong Mxs for Android na LCD. Pang replacement. Kaso nga lang, bibira kayo makagawa dito is sa online na lang tayo. So, sakto naman, nag-fix yung tawag dito, LCD niya. Yun, is gumana. Try natin kung working, diba? Ayun. So, parang hindi. Yun guys, working. Kasi yung dati ito, talagang hindi mo na siya ma-touch. Pindot ka ng pindot lang. Is hindi mo talaga mapindot yung Messenger or Facebook or YouTube or may papanoorin ka is iba naman yung natatouch. Kaya, ang ginawa natin, replacement ng ito, LCD. Para, yan. Yun, natatouch na yung mga application niya. Yan lang guys yung gawin nyo para hindi kayo mahirapan. Then, ayan. Balikin natin yung cover. At saka pwede pa naman to yung battery niya. Antayin na lang tayo kasi nag-order tayo ng battery. Or bumili na tayong battery pang replacement dito sa tablet. For the meantime, pwede na itong magamit. Kaso nga, naka-charge muna. Then, temporarily. Ayan. So, sana nagustuhan nyo itong video na to. At kung nagustuhan nyo itong video na to, ayan, paki-like and share nyo. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel para sa parami pang video na i-upload natin kagaya nito. Ayan, sana may natutunan kayo guys. Maraming salamat. God bless.